Okay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته أنا هاتنا at pasasalamat ay tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang at naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahol ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tao na tumatak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. So nakuha natin nung nakaraan ay at uh, at nakalipas kuha natin ang patungkol sa tafsir ng sura al-Fatiha. Kuha natin ang tafsir ng sura al-Fatiha, yung umpisan nito. So hindi pa natin siya naumpisahan. Nakuha lang natin kung ano ang kahulugan ng sura al-Fatiha at introduction patungkol sa sura al-Fatiha. So ngayon, punta tayo kagad sa sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Uh, Bismillahirrahmanirrahim. So katulad lahat naman siguro tayo dito uh, memorize. Memorize natin ang sura Al-Fatiha. So ang unang ay ng surah Al-Fatiha ay ang Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. So insya Allah isa-isahin natin at papaliwanag natin. Ito ay mahalaga mga kapatid. Lalong-lalo lalo na ang sura Al-Fatiha ay isa sa mga asabihin na natin ang pinaka-importanting surah ang pinaka surah sa loob ng Quran dahil ito po ay haligi ng sala. ito po ay ang haligi ng ng salah so insha kailangan natin alamin ang kahulugan nito para while na ito ay binabasa natin alam po natin ang binabasa alam natin ang kahulugan ng binabasa natin so insya Allah subhanahu wa ta'ala matutunan natin ang sura al-Fatiha. Okay, insya'Allah. So, umpisahan natin. So, Bismillahirrahmanirrahim. So, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, r-Rahim. Sinabi natin ba, ito kasi ay ba. Okay? Ito ay ba. Ito ay isim. Bismi. So, may tawag dyan sa Arabic. Ito, ismi ni taujan sa Arabic, ito ay tinatawag na jar wa majrur. Okay? Ito po ay harfu jar. Insya Allah, makuha natin ito kapag nag-aral tayo ng grammar ng Arabic. Ito po ay tinatawag na harfu jar. Ang article na ginagamit pang pang jar. Ang ibig sabihin ng jar ay imam majrur, gagawin niyang majrur, gagawin niyang kasrah, kung nag-aaral ng pagbabasa ng Arabic, gagawin niyang kasra. Kaya ang basa natin dyan is bismi. Kaya hindi po natin siya mabasa, hindi natin siya mabasa na bisma or bismu. Dahil itong ba na to ang trabaho niya ay gagawin niya itong kasra. Bismi. Dahil sa Arabic ay meron na po tayong tatlong harakat. Tatlong harakat. Magiging fathah, kaya kung ang basa dyan ay ismu, uh, isma, kung halimbawa patha, o kaya ay uh, ismi, kung ito ay kasra, o kaya ismu, kung ito ay damma. So tatlo lang siya, magiging isma, ismu, or kaya ismi. Okay? So ngayon, bakit nagiging ismi ito, bakit nagiging kasra ito? Dahil sa ba. Kaya ang basa, hindi mo pwedeng sabihin bismu. Hindi mo rin pwedeng sabihin bisma. Kailangan mo siyang basahin ng bismi dahil sa ba na ito. So ang gawain may sa, sa Arabic yung mga harfu ay mayroon po silang trabaho. Ang trabaho nila ay gagawin kasra ito. Kaya mahalaga uh, bakit tayo nag-aaral ng mag aaral ng tao grammar upang mabasa po natin yan kahit wala siyang, wala siyang baris. Kahit wala siyang mga vowels dyan, mabasa natin siya na ganun dahil sa nag-aralan natin ang grammar. So ito ay bismillahi. Bismillahi ar-Rahman ar-Rahim. So bismillahir-Rahmanir-Rahim. So itu so, jarwa majrur, bismi, nah, bismillah, sabi niya, muta'allikun bimahdufin. a uh, mutaalliq bimahduf so itong jarwa majrur ba'd sa kaisim mayroon po siyang kaugnayan sa ah uh, mahduf ang tinatawag mahduf hindi na nila sinama na word hindi na nila sinama na word okay so ibig sabihin, mayroon diyang nakatago at mayroon diyang uh, ano depende po sa grammar kasi yan so ngayon hindi pa natin mauunawaan kasi grammar ito eh. so insya Allah, Wa al-mahduf yuqaddar fi'lan muta'akhiran munasiban. So itong na, na, nawala dito na word sana, hindi na sinama dito, ah uh, ito po ay ating ipagpalagay na siya ay alin. Na siya ay uh, gawain siya ay uh, may kaugnayan, may kaugnayan ah uh, fi'lan muta'akhiran munasiban. So ito ay ito po ay isang gawain na nahuhuli nahuhuli na na naaangkop na naaangkop na, nahuhuli at naangkop bakit isa lang ma mauunawaan natin ganito yan fa bismillah pag sinabi nating bismillah ha bismillah parang sinabi mong wa anta turid takul at uh, gusto mo din sinasabi natin na bismillah di ba kapag gumagawa tayo ng gawain kaya ito ay tinatawag na mayroon siyang nakatagong uh, hidden na bagay na hindi sinama. At ito yung gawain na naaangkop doon sa gagawin mo. Okay. Halimbawa, sinabi mong Bismillah at, ang gusto mo ay kumain. Okay? Ang gusto mo ay kumain. So, masarap dito na tayo sa grammar. So, sabi mo Bismillah gusto mo kumain. Parang sinabi mo, sa ngalan ng Allah, ako ay kakain. Pero hindi na dito sinama. Okay? Sa ng Allah, ako ay kakain. Ngayon, kapag kumain ka, sinasabi mo pa ba ako ay kakain? O sasabihin mo na lang, Bismillah. ba? Diba? Sinasabi mo na lang, Bismillah. Iniiris mo na ito. Okay? Pero kung, uh, pero ang, ang totoo dyan, mayroon dyan nakatago ito. Okay. Pag sinabi mong uh, magbabasa ka ng halimbawa, ikaw ay magbabasa. Okay? Magbabasa. Pag sinabi mong Bismillah. Pag sinabi mo, uh, Bismillah, Akra. Pag sinabi mo, ako ay, Bismillah, sangala ng Allah, ako ay magbabasa. Pero hindi mo na sinasabing Akra. Kaya sinabi dito, ito ay may, ang, ang, ang mahaduf dito, ang nawala dito, ay isang gawain na nandito sa dulo, nandito, mataakhiran, na mayroong koneksyon sa gagawin mo. Kaya ka nag-Bismillah. Okay na? Okay na? So, Bismillah. Sinabi, Bismillah, ako ay magsusulat. Bismillah ako ay kakain. Bismillah ako ay iinom. Bismillah ay ganito. Pero hindi mo na sinasabi yung ako ay inom, ako ano. So bismillah na lang dahil ito po ay papasok na sa intention mo. Kasi nakatago na siya. Eh malinaw. So ibig sabihin pag sinabi mong bismillah, mayroon siyang nakatago na ano, na bagay. Nagawain na nasa dulo na hindi mo na sinasama na may kaugnayan sa pagsabi mo na bismillah. Okay. Balikan natin. Kul na. So, ganun ang, ganoon ang ibig sabihin nito. Kul na. Innahu yajibu an yakuna muta'alikan bi mahdufin. Sabi natin. Sinasabi natin kailangan wajib siya. Yung, ism yung isim. Uh, Innahu yajibu an yakuna muta'alik bi mahduf. Kailangan itong nawala. Mayroon siyang koneksyon. Sa gagawin mo. Ha? Sa gagawin mo. Lian na jarwa majrur ma'mulani wala budal likulli ma'mulin min amilin uh, amin so sabi natin kanina dahil ang jarwa majrur itong ba'ad sa kay itong isim siya po ay mayroong gagawin uh, at ang gagawin niya ay uh, wala budal likulli ma'mulin min amil so hindi hindi lang naman yung ginawa mo kailangan mayroong gumawa okay mayroong gumawa halimbawa ang gagawin mo ay kakain so sino ang kakain ikaw ah ikaw ang ikaw ang kakain. ah ang gagawin mo ay eh, kakain. So, sabihin meron siyang nakatago. Okay. Ito ay medyo malalim na. Hindi na natin gaano maunawaan sa sa grammar ito inshallah. Kung naunawaan natin alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa qaddarnahu muta'akhiran li fa'idatik. So bakit ngayon itong nawala ay nasa dulo? Ah, nasa dulo. Halimbawa bismillah akul. O, sa ngala ng Allah, ako ay kakain. Sa ngala ng Allah, ako ay iinom. Sa ngala, bakit nasa dulo yung gawain? Okay? Uh, at atin siyang tinanggal. Hindi natin siya sinama sa word na Bismillah. Okay? Dahil sa dalawang kondisyon. Mutaakhiran, dahil, da, I mean, dalawang aral, dalawang lesson. Ang unang lesson, ang unang aral na makuha natin dito, at tabarruk bitakdimi ismillahi azawajan. Okay? Okay? At-tabarruk bitakdimi ismillahi azawajal Okay. Sabi natin, bismillahi. Uh, bismillahi. Okay. A'kul. Okay, a'kul. sangalan ng Allah ko ay kakain. Bakit sabi Sheikh? Bakit sinabi Sheikh? Bakit ilalagay natin dito sa dulo ang gawain? Dahil bakit? Para makuha natin ang blessing mula sa Allah. Misal, sinabi mong uh, sa ng Allah in the name of Allah. Parang kukuha ka sa blessing na mula sa Allah na ikaw ay kakain. Yun po ang ibig sabihin. At tabarruk. At tabarruk. So ang ating pag paghihi ng blessing sa Allah sa pamamagitan ng pag-una natin ng pangalan niya. Pag-una natin ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bago natin gagawin yung, yung gagawin natin. So ito yung aral naman ko. Kasi sa Arabic, kapag nauna ito, kapag ganito ang ginawa ay ibig sabihin, humihingi ka ng humingi ka ng blessing mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, lagi, kapag tayo ay may gagawing makabuluhang bagay, ha, makabulong, makabulong, makabuluhang bagay, dapat natin, dapat tayo magsasabi ng Bismillah. Sa lahat ng gagawin nating mayroong kabuluhang bagay, ay dapat tayo magsasabi ng Bismillah. Bakit? Humihingi tayo ng blessing, humihingi tayo ng tulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Ang pangalawang aral, bakit natin hinuhuli, ang tinatawag na al-hasr. Ang tinatawag na al-hasr, li'an na ta'khirul amil yufid al-hasr. Dahil, sabi niya, al-hasr, parang uh, in-exclusive mo siya. Ano in -exclusive? Dahil kapag nilagay mo ito sa dulo, ibig sabihin, In the name of Allah, wala hindi ka kakain talaga, hindi ka hihingi ng ibang aba uh, ng ibang blessing maliban talaga sa sa Allah kasi halimbawa bismillah. So inuna mo na ang pangalan Allah. Ibig sabihin, kumain ka in the name ah of Allah. Kumain ka in the name of Allah. Ibig sabihin, hindi ka kumain sa anumang name. No? Uh, kasi ito ay shirk. Kung halimbawa, uh, hindi ka kumain ng maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, so ito ay shirk. Ito ay pagtatamba sa Allah. So, ngayon na kumain ka ng maliban, ng maliban sa Allah. So, depende kapag meron kang insyak siya kapag ito ay inalay mo, yung pagkain mo sa ibang mga haliba, ayos-ayosan. Pero kung sinabi mo, Bismillah, ang paghingi mo o ang blessings na hinihingi mo ay tanging sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sa Arabic, mayroon pong principle sa Arabic, li'an na ta takhir al-amil, yufid al yufidul hasr. Dahil, ang ihuhuli mo yung uh, gumagawa, yung gagawa, ihuhuli mo yung gagawa, ay ito po ay uh, tumutukoy na ito ay inexclusive mo. Sabihin, ang paghingi mo, paghingi, mo ng, ng blessing o ng panalangin ay tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lang. Parang sinabi mo ganito, kaan nakatakul, parang sinabi mo, La akulu bismi ahadan, bismi ahadin mutabarrikan bihi. Pang sinabi mo, Wa, hindi ako kumain sa anumang pangalan na ako ay humihingi maliban sa Allah. Hindi ako kumain uh, uh, maakul bi ismi sa ng sino man na humihingi ako ng tawad, na humihingi ako ng blessing maliban sa Allah. Yung sa Allah ka lang talaga humihingi ng, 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 ng blessing. Okay? Ng barakah wa musta'inan bihi ila ismillah at uh, hindi ka rin humingi ng tulong kasi ang ba din itong ba dito sa Arabic ay meron itong kahulugan na paghingi mo ng tulong okay paghingi mo ng tulong so parang sinabi mo hindi ako kumain uh, maliban uh, uh, sa hindi ako kumain sa ngalan ng sino man na ako humihingi ng barakah na ako humihingi ng tulong maliban sa Allah parang ganoon ang pagkasabi mo Okay, so ano yung uh, dalawang aral na makuha natin dito? Bakit inuna, uh, Bakit uh, nauna yung pangalan ng Allah pagkatapos yung gawain? Dahil una-una humihingi tayo ng blessings sa Allah Kaya inuna natin ang Bismillah tapos yung gawain natin Pangalawa, parang sinabi mo ito ay uh, in-exclusive mo talagang napapaloob lamang siya doon Parang sinabi mo na hindi ako kakain sangal ng sino man ako humingi ng blessing o ng tulong maliban sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon, okay. wakadarnahu fi'lan. Bakit nilagay natin uh, action word? Ako, ako ay kumain. Ako ay, uh, ako ay sumulat. Ako, ako ay susulat. Ako ay uh, iinom. Bakit? Li'annal asla fil amil af'ad. Dahil ang original ng amal liasla lian al asla fil amal al afal dahil ang origin ng lahat ng gawain ay eh, ito ay yung uh, action words action words wa wa hadhi yarifuha ahlun nahu so ito ay uh, alam po ng mga ahlun naho yung nag-aral ng grammar walihada uh, la ta'mal al asma illa bi shurut nanda kaya sinabi nila hindi gagawa ang uh, isim mga pangalan kasi meron po tayo sa Arabic na verb, at ito yung tinatawag na uh, af'al. Meron din yung tinatawag na asma. Ito yung mga nouns. At ito yung mga huruf. Uh, huruful, hur, uh, huruful jar. At ito yung mga articles. So, ito ay insya Allah makuha natin next. darnahum bakit natin kailangan isa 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 lang alang alang Ang kailangan siya ay uh, aangkup sa sinabi mo li'annahu adalla 'ala al-maqsud. Halimbawa nag halimbawa nag nag ano ka? Kumain ka. So ibig sabihin yung nakatagong uh, sinabi mo ay kumain. Halimbawa, dahil ito yung gusto mo. Ito yung naisin mo. Halimbawa, bismillah. Ang ala ng Allah ako ay kakain. Sa ngalan ng Allah ako ay iinom. So ibig sabihin kailangan ang kup yung pagsabi mo ng bismillah sa gagawin mo. Okay? Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Walihala man wa man kana lam yadbah fal yadbah bismillah. Wa man kana lam yadbah fal yadbah bismillah. Atau kala s.a.w. ala ismillah faqassal fi'il. So, nito, sabi ni Prophet Sin, sino man ang hindi nag hindi pa nag-alay, siya po ay mag-alay sa ang sangalan ng Allah. Okay? Sangalan ng Allah. Ibig sabihin, Mag-Bismillah ka, mag magkatay ka o mag-alay ka sa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang ginagawa mo ay magkatay. Kanino yung pagkatay mo? Sa ngala ng Allah. Ganun po. Wa kala sallallahu alayhi wa sallam ala ismillah. Okay, sa ngala ng Allah. para sa yan. Okay, nakuha natin ang bismi. So, sa hindi nakaabot ng bismi, yun po ang kahulugan ng bismi. So, ito ay may kaugnayan. Karamihan dito na nasabi natin ay mayroon pong kaugnayan sa grammar sa grammar. So, kung naintindihan natin sa ngayon, katulad sa ating mga beginners pa tayo, baka bago ito. Pagdating ng panahon, maunawaan nyo rin yan. Insya Allah. Okay. Next, kukunin natin Allah. So, ang, dita, ang details nito ay makuha, makuha nyo, pumapanood nyo doon sa pangalan ng Allah na ating nilalagay video sa channel natin. So, pangalan ng Allah. Ano yung sabihin ng Allah. Bismillah. Ito, kuha natin. Bismillah tapos Allah. Bismi, ito yung nakuha natin kanina. Tapos Allah. So, ngayon, kukunin natin ang ibig sabihin ng Allah. So, sabi ni Shaqito, ang, ang Allah, Ismullahi Rabbil Alamin. La yusamma bihi gayruhu. So, ang Allah ito po ay pangalan ng Diyos ng lahat ng nilika. Masinabi so, sinabi natin Allah, Ismullah, Ismullahi Rabbil Alamin. Ito, ito, po yung pangalan ng Allah na, na likha, na may-ari, na Diyos ng sanlibutan, ng buong nilika. Kaya kapag sinabi mo, Allah, ibig sabihin, nasa isipan mo, nasa uh, utak natin, nasa isipan natin, na pag sinabi ng Allah, siya ang Diyos ng lahat ng nilika. Yun po ang ibig sabihin nito. So pag sinabi mo, Allah, Diyos ng lahat ng nilika, Diyos ng ng sanlibutan, hari ng lahat, ng ari ng lahat. Yun po ang ibig ng Allah. Pangalan niya po ito. Pangalan ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pangalan Allah. Pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pangalan Allah. Kaya nga sinabi natin, kaya pag-aralan natin mga kapatid, ano, sino ang Allah? Hindi po siya yung Diyos na sinasabi o sinasamba ng mga ibang relihiyon kung hindi siya ang Diyos na sinasamba natin, tunay na Muslim dahil tayo po ang nangangangilala kung sino ang Allah. So ang Allah ay pangalan ng Diyos ng Sandibutan. Hindi po pwede la yusamma bihi ruhu At hindi po, hindi pwede magpangalan ang sino man ha, maliban sa kanya. Hindi mo pwede sabihin ang sa isang tao o sa sino man na, na ang kanyang pangalan Allah. Okay? Dahil so, bakit hindi po pwede ito? Ang pangalan Allah ay narapat lamang sa Diyos na may ari ng sanlibutan na lumikha ng lahat. So, ang pangalan Allah ay hindi mo pwedeng ipangalan kahit kanino. Ito ay pangalan lamang na natatangi sa Allah Subhanahu wa ta'ala at walang pwedeng magpangalan nito maliban sa Allah. Wa huwa aslul asma. sabi natin, at ito yung original, ito yung pinagmulan ng lahat ng mga pangalan ng Allah. Katulad nito, ar-Rahman ito po ay nagmula sa Allah. Ang pangalan ng Allah. Ar-Rahim, nagmula sa pangalan ng Allah. So, yun po ang ano, so, origin siya. Ito yung pinaka-umpisa, pinaka-pinagmulan pinaka ng lahat ng mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah matatalakay natin after ng class natin dito sa tafsir. Walihada ta'til asma tabi atun lahu. Kaya yung ibang mga pangalan, ito ay susunod damang sa pangalan Allah. Kasi sinabing Ar-Rahman, susunod siya sa pangalang Allah, Ar-Rahman. Pero siya pa rin yan, mga pangalan niya. Kasi ang pinagmula ng pangalang Ar-Rahman, Ar-Rahim, at lahat ng mga pangalan ay dito po sa, sa pangalang Allah. Kaya kapag halimbawa, hindi mo alam. Halimbawa, ikaw ay gustong humingi ng tawad sa, sa Allah. Mayroong pangalan ang Allah tungkol sa uh, pag, mapagpatawad siya. Sabi natin, ang ano yan, Al-Ghafur or Al-Ghafar. Okay? Makuha natin yan. Ang Al-Ghafur, ang Allah ay pinakamapagpatawad. Ang ibig sabihin ng Al-Ghafur, ang pinakamapagpatawad. Sino ang tinutukoy natin pinakamapagpatawad? Ang Allah. Okay? Ganun. Yan ang ibig sabihin. Ar-Rahman, ang pinakamahabagin. Sino ang tinutukoy natin ang pinakamahabagin? Allah. Kaya babalik lahat ng pangalan dito sa pangalang Allah. Okay? Ang ang pangalang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya minsan, halimbawa, katulad sabi natin kanina, gusto natin humingi ng tawad. Ngayon hindi mo alam ang pangalan ng Allah tungkol sa uh, pagpapatawad. Hindi mo hindi mo alam, hindi mo realize yung sabi mo Al-Ghafur o Al-Ghaffar, hindi mo sa yun. Hindi mo hindi pwede kang at sabihin mo, "Oh Allah, patawarin mo ako." Hindi mo na kailangan kung hindi mo kabisado, hindi mo na kailangan sabihin, "Oh, oh Al-Ghaff, Al-Ghafur" kasi hindi mo na alam. Dumiretso mo na siya, "Oh, oh Allah, patawarin mo ako." Kasi nasabi natin ang big fairly. Okay, ito po yung ano. So, lahat ng pangalan ay babalik po dito sa pangalang Allah. So, nakuha natin ang Allah. Ito po ay pangalan ng Diyos, ng sanlibutan, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Ar-Rahman. At sa dagdag lang, ang pangalang Allah, mga kapatid, sinasabi natin, ang, nag, ang nagpangalan ito ay hindi tayo. Kung hindi, siya mismo pinakilala niya sa ang kanyang sarili na Allah kaya at hindi rin natin pwedeng pangalanan ang Allah katulad ng lagi nating sinasabi hindi natin pwedeng pangalanan ang Allah sa pangalan hindi niya binigay sa, na, sa atin at pangalan na hindi binigay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa Allah kaya hindi natin siya pwedeng tawagin siya ang Dios Ama Dios Anak ah sorry Jehova or Yahweh o ano man dahil hindi po yun ay hindi po yung binigay na pangalan ng Allah hindi po yun binigay ng pangalan ng Allah. Kung hindi, ang pangalan ng Allah is Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, at iba pa. Okay? <coughs> Next, kukuni natin Ar-Rahman. Ano ibig sabihin ng Ar-Rahman? Okay, kasi sabi natin, Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Okay. Ito yung ito yung tafsir. Ipapaliwanag natin ang bawat words ha, sa sa banan ng Quran. Kaya minsan iniisa-isa natin. Ano yung ibig sabihin ar-Rahman? Doon sa Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kung ano nga ang ibig sabihin ng Bismillah? In the name of Allah. In the name. Tapos Allah. Sino ang Allah? Ar-Rahman. Tapos siya ay ar-Rahim din. Okay. Ang ibig sabihin ng ar-Rahman, dur-Rahmatil wasi'ah. Tandaan natin ang ibig sabihin ng ar-Rahman, uh, at ang latest nito ay nakuha, nakuha din natin doon sa record nandun sa mga pangalan ng Allah. Okay. Ar-Rahman uh, ar ay durrahmatin rahmatin wasi'ah. Wasi'ah. Ang ibig sabihin ng Ar-Rahman ay nagtataglay siya ng napakalawak na habag. Ang sinabi natin, Ar-Rahman, ang Allah ay nagtataglay ng napakalawak na habag. Wasi'ah. Ang kanyang rahma, ang ibig sabihin ng rahma, ang habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay napakalawak. Kaya ang sa translation kung itatasit natin ang pinaka mahabagin. Ang pinaka mahabagin. 'Yun ang ibig sabihin ng Ar-Rahman. Ang pinaka mahabagin. So Ar-Rahman dur rahmatil wasi'a wa ja'a ala wazni fa'alan. Kaya ito pa ay dumating sa timbangan ng no, So ito naman ay sa sarf. So hindi na natin ano ito. Alladhi yadullu ala si'ah. Dahil ang word sa Arabic ay mayroon po silang timbangan. So ang timbangan ng Ar-Rahman ay tumuma sa timbangan ng Fa'alan na ang tinutukoy dito ay ang lawak. Kasi sinabi natin nasa timbangan ang word sa Arabic kapag siya ay nasa timbangan na Fa'alan, ito ay ang ng lawak. Ha? So dito, nasa lugar siya. So ang, ang Rahman ng Allah, ang habag ng Allah ay napakalawak. Ha? Ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay napakalawak. So yun ang ibig sabihin na ito. Ang pinaka mahabagin. Ang pinaka mahabagin. So, so natin ang ibig sabihin ng Ar-Rahman. Ang ibig sabihin ng Ar-Rahim. Ar-Rahim. So napakaganda ito dahil inisa-isa natin ang kahulugan. Okay? Ano ibig sabihin ng Ar-Rahim? Para sa hindi sasabihin ng mga hindi mananapataya, minurasyon, hindi, hindi nyo naman kabisado ang kahulugan para daw tayong mga parod. Hindi. So, inuuna lang natin, i-memorize, im pagkasunod, atin namang intindihin. So, natin silang pakinggan. Okay. Ar-Rahman. ah, takuha natin ang Ar-Rahman. Kukunin natin ang Ar-Rahim. Ano ibig sabihin ng Ar-Rahim? Ay al-musil rahmati mayyasha'u min ibadihi. So, sabi niya, al-musil rahma. Ano ang ibig sabihin ng ar Ar-Rahim. So, ay ang pag uh, ang ang habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman at saka Rahim isa rin po ang ugat na kanilang pinagmulan yung rahma yung habag Okay rahma Rahim yung rahma na ito yung habag na ito ay uh, dito pinuha ang pangalan Ar-Rahman Ar-Rahim so isang word na uh, uh, rahma so nakumuha dito ang pangalan ng Allah na Ar-Rahman Ar-Rahim so ano ibig sabihin nito al-musil al-Rahmati may Ang rahim ay ang ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakakarating sa sino mang naisin niya sa kanyang alipin. Ibig sabihin itong ar-rahim ay ay ano, special. Ang habag na Allah subhanahu wa ta'ala dahil itong ar-rahman, ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ta ay salahat lahat kasi wasi ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay sa lahat. Pati sa mga hayop, pati sa mga hindi mananampalataya, pati sa mga uh, hindi muslim, sa lahat ng nilika ng Allah dahil ang lang ang pinakamahabagin at napakalawak. So ang habag niya ay para sa lahat. Mayroon din namang habag ng Allah sa Ar-Rahim pero ito ay espesyal sa sino mang alipin niya na sumasamba sa kanya. Ah, sa sino mang alipin So, ang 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 habag ng ala dito ay espesyal saan? Sa sino man na gusto niyang paratingan ng habag sa sino mang mga alipin niya. Okay? Walihada ja'at alawas ni fa'il. Kaya ito ay dumating sa timbangan na fa'il ng ibig sabihin. Sabi natin kanina na ang pangalan o ang mga words sa Arabic meron po siyang timbangan na mayroon ding kahulugan. So, ang timbangan na ito ay fa'il na tumutukoy ala wuku il fiil. Yung isa yung sa uh, na ang, ang ang gawain ay makarating sa sayo. Makarating sa iyo. Katulad ng ang habang ng Allah ay makarating sa sino mang naisin niya sa kanyang mga alipin. Ang habang ng Allah ay na makarating sa sino mang naisin niya mula sa kanyang mga alipin. Kasi sinabi nito, Fahuna rahmatun hiya sifatuhu. Ah, uh, sabi ng Allah subhanahu sabi ni siya fa rahma hiya sifatuhu hadihi uh, anong, uh, alaiha so di kuma ano to wa rahmatuhu hiya fi'luhu okay so sabi ni Sheikh dito Fahuna rahma hiya sifatuhu so ang rahma ito yung sifat katangian okay ang rahma dito ay katangian pero ang pangalan niya, Ar-Rahman. So ang katangian ng Ar-Rahman ay ang habag. Kung sinabi natin Ar-Rahman, ang rahma habag. Ang pangalan ay Ar-Rahman, pero ang katangian is uh, ano? Uh, ang katangian is habag. Pangalan Ar-Rahman ang pinakamahabagin. So mayroong lalabas din ng katangian ng katangian ng Allah ay ang pinakamahabagin. Wa rahmatuhiya fi'luhu ay isalul rahma ila marhum. isalul rahma ila marhum. So mayroon din gawain dyan, hindi lang katangian Kung hindi may gawain, anong gawain ito? Na ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay makakarating sa sino mang kahabagan niya. Sa sino mang kahabagan niya. So sabi natin kanina, halimbawa humingi tayo ng habag sa Allah subhanahu so, Ya Allah, pakahabagan mo ako. Ha? Ito ay ating Uh, ito ay ipaparating ng Allah sa sino mang naisin niya ang habag sa sino mang gusto niyang maka makaabot ang habag sa kanya. Okay? So yun pang ibig sabihin ng Ar-Rahman. Tao sabihin niya, Dalla alayhi ar-Rahim. Ar-Rahman ar-Rahim at ang pangalang uh, Ar-Rahman at saka Ar-Rahim, dalawang pangalan yan. Ismani min asma'illah yadullani aladdat. So itong dalawang pangalan na ito, Ar-Rahman ar-Rahim, ito ay dalawang pangalan ng Allah na tumutukoy sa kanyang sarili. Sa sarili ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Una-una, ang Allah ay Ar-Rahman. Ang sarili ng Allah ay tinatawag na Ar-Rahman or Allah or Ar-Rahim. pare-parehas siya sila. Tapos, wa ala sifatih Ar-Rahman. Na yung pangalan na ito ay mayroon po siyang katangian na Rahma. At itong Rahma, ang pinakamabagin. Wa ala al-athar, wa ala al-athar, say so, ang resulta naman ito, dahil ang Allah ay mahabagin, pangalan niya Ar-Rahman, mayroon siyang katangiang mahabagin, at ang habag na ito ay mayroon pong resulta saan? Sa sino mang kanyang kahabagan. So, kapag kinahabagan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroon pong itong epekto sa iyo. Makakarating sa ang ano? Ay al hukm al-ladi hadihi siya. So, misabihin halimbawa sa kabilang buhay, naniwala ka na Allah ay Ar-Rahman o ar-rahim. So katangian niya ay magbibigay siya ng rahma sa atin. Ngayon, ano ang resulta ng kahabagan ka ng Allah? Ito yung papasukin ka niya sa paraiso. Okay? Okay, patulan ng ibang pangalan. Al-Gafur. Ang pangalan ng Allah is Al-Gafur. Ang katangian niya ay ang uh, ang uh, tawag diyan uh, gufran. o uh, gufran, hindi siya pagpapatawad ng kasalanan. Ngayon kapag pinatawan ng kasal alang Allah ang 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 kasalanan mo, anong resulta? Maging malinis ka sa kasalanan mo at papasok ka ng Allah sa paraiso. Ito yung resulta. Okay? So yun mga kapatid sa pala. So itong Ar-Rahman Ar-Rahim ay pangalan ng Allah na mayroong katangian at mayroong itong resulta sa sino man ang bibigyan niya ng rahma ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Wal التي أثبتها الله لنفسه رحمة رحمة rahmatan دل عليها السماء alayha sama so itong rahma na sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala na isasama katangian niya ah ibig sabihin na niwala tayo mga kapatid sa puso at isipan natin na ang Allah ay pinakamahabagin. dahil ito ay inaffirm niya sa kanyang sarili na isa sa katangian niya ay ang tunay na habag na mayroon siyang katangiang habag. At ang habag niya ito ay totoo at ipinatunayan ito ng ating mga uh, pag-iisip at ng ating pandinig. Dahil na, nabasa natin, narinig natin, na, na, nasa, nasa, narinig natin sa Quran, nabasa natin sa Quran, sa Propeta Muhammad SAW, na isa sa pangalan ng Allah ay ang Ar-Rahman at saka ang Ar-Rahim. So kaya dito, paano natin ito narinig? Dahil ito ay dumating sa Quran at sa sunnah ni Propeta Muhammad SAW na sinabi niya na ang Allah ay mayroong sinabi ng Quran ang Allah ay Rahman at Ar-Rahim. Fi min itbat ar rahmati al lillah wa huwa kathirun jiddan amal aql So ito ay naririnig natin. Kaya nga sabi natin kaya paano natin nakuha ang pangalang Ar-Rahman? Dahil ito po ay binanggit ng Allah sa Quran. Okay, paano din ang pangalan ng Allah ar rahim Dahil binanggit nito sa Quran. Okay? Ito po ay naririnig natin at nababasa natin. So ngayon, ano sa sa ating isipan naman? Fa kullu ma hasala min ni'matin aw indifa'in ni'matin fa min athari rahmatillah. So, minsan Sabi ni Sheikh dito, lahat ng natanggap nating biyaya at lahat ng uh, mga kalamidad na, na iwas sa atin. Ano ba, minsan may disgrasya, nakaiwas tayo. Sa dami-dami ng tao, hamdoy hindi tayo na disgrasya. Okay, kay uh, nandyan yung habag sa atin. At hindi tayo nabilang sa mga taong uh, nawala ng biyaya. So, ibig sabihin, ito yung athar, ang resulta na ito ay mula sa rahma ng Allah. Dahil, no, dahil, dahil, dahil kinahabagan kana Allah, ay binigyan kanya ng biyaya at iniwas kanya sa anumang pagsubok, kalamidad at mga trials at iba pa. Okay, yun po ang resulta ng rahmah ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag nakarating sa iyo. Okay. Wa hadha kad okay. wa hadha hadha wa kad ankara qaumun wasaf Allah ta'ala bi rahmatil haqiqiyyah wa harrafuha ila al-an'ami إلى الإنآم أو إرادة الإنآم زعما منهم أن العقل يهيل وسط بذلك قالوا لأن لأن الرحمة إن إطاف واللين والخضوع والرقة وهذا لا يليق بالله عز وجل ورد عليها من وجهي سنتوب أي آه إن شاء الله نيكست week إن شاء الله سنتوب أي مهابا إن شاء الله سبحانه وتعالى سيلون May tanong? Sino may tanong? Okay, next. Mayroon tayong assignment sa inyo. Okay? Ang assignment natin sa inyo, ah, ano ang assignment natin sa inyo? Ang Bismillah ba ay aya? Ang Rahim ay aya ba mula sa Quran? Mula sa Suratul al-Fatiha kasama beses sa aya ng surat al-fatiha. Okay? Ito po yung uh, assignment nyo. Yu. Anong assignment nyo? Ang Bismillahirrahmanirrahim ay aya ba sa loob ng surat al-fatiha or hindi? Ano yung sabi ng aya? Verse ba siya kasama sa surat al-fatiha? Or ibang hindi siya kasama sa surat al-fatiha na verse? Uh, na, na aya. Okay? Insya Allah kukunin natin ito. Mahabang usapin ito. Insya